Hi guys! Welcome back for another video for today. So ngayon tayo magluluto na naman ng homemade version ng Ilonggo Bok Choy. So panoorin nyo ito hanggang dulo. So isi-share namin sa inyo kung ano-ano yung mga ingredients natin. So, ang una po natin gagawin ay igisa po natin yung ating bawang at sibuyas at saka yung buto-buto ng baboy. So, bali, palambutin natin ito ng siguro aabot na mga 4 na oras. Nga pala guys, dahil na-miss ko ang bok choy ng Iloilo, so ngayon nagpaturo ako sa aking kapatid kung paano ito lutuin. Bali, ang gagawin natin ay ilipat natin siya sa uling kasi ay matagal-tagal po ang ating pagpapakulo nito. So, nga pala guys, kadalasan nito ang iba ay inaabot ng 12 hours sa pagpapalambot nitong buto-buto. Pag matagal yung pagpalambot, mas masarap po siya. After 30 minutes, so ilalagay po natin ang baboy natin at saka yung ating atay ng baboy. So, bali ang mangyayari ay wag po masyado nating i-overcook yung ating atay para po ito hindi madurog pag hiniwa natin. Bali, ang gagawin natin ngayon ay maglalagay tayo ng secret ingredients ng bok choy. So, ito yung bagoong. Konti lang ilalagay natin kasi konti lang naman ang ating tubig. And then, isang kutsarang asukal. So, yung paglalagay nga pala guys ng bagoong or yung ginamos ay depende po sa inyo. Kung marami pong tubig, so lalagyan nyo din po siguro mga half kutsara or kahit isang kutsara. Ngayon ay luto na yung ating baboy at saka yung atay ng baboy. So, tatanggalin po natin siya at hayaang kumulo itong ating buto-buto ng baboy. Pala guys, pwede nyo din po itong lagyan ng intestine ng baboy. Isabay nyo din po ito sa pagluto ng atay at saka yung kanyang karne. Palamigin po natin muna ito before natin i-cut ang ating mga atay at saka yung pork na serve natin na pang toppings mamaya. Malamig na yung ating atay at saka yung baboy, so hiwain po natin ito. So ang paghiwa po nito para mas maganda ay pa-stripe. Ayan, tingnan nyo po. Ito po yung kung paano siya hiwain. So ngayon ay tapos na tayo sa paggayat ng ating pork at saka yung atay. So pwede na po natin itong paghalu-haluin. So ayan na, tingnan nyo guys. So ito yung ating mga ingredients. Maglalagay na tayo ng pansit, and then yung ginayat natin kanina ng mga baboy at saka atay, at saka yung dahon ng sibuyas, lagay po natin yon, at saka yung hiniwa na itlog or yung egg natin, paminta, and then yung crushed na garlic natin,
or yung bawang. And then, paminta. At saka, lalagyan din po natin ng toyo, pampalasa. So, after malagay lahat, ay lalagyan na po natin siya nung sabaw na mainit. Na galing mismo sa pinakuluan natin kanina na buto-buto ng baboy. So, ito guys, sundan nyo kung paano siya gagawin. And, pwede na po itong iserve. So, after malagay po natin yung ating sabaw. Bali, ang gagamitin natin dito na paminta ay yung powdered. So, yun kasi ang ginagamit na paminta sa bok choy. So guys, ready na po yung ating homemade version ng Ilonggo bok choy. So, pwede na po natin itong tikman. So, titikman ko daw ito guys, sabi ni nanay. Anong lasa ng bok choy? Wow! Luto yan ni Toto. Thank you for watching. Hope to see you guys on the next videos.